Nito kinaka, sabi-sabi tayang ang ating kekata para pabalutan ng nano talaga. Isalita tamang amana, kaya katang minana. Nagkini na tarana, makiramdam king kakong sabyan. Puri ko mong patunayan, ingkan na kong amanwan. Na disipulo ko ng Pampanga hanggang kamatayan. Naman naliteking daya ko, yung buong katawan. Kapampangan, salitang tugmaing katapangan. Alang samot kalaraman, dakal kedi kaluburan. Na basta kapampangan, dakal keriing manyaman. Na basta kayabangan, geti karakong kapangan. Tsaka ikataon, isa sa merong tamon. Ganun ika talaga pagbaron mo, kilala mo mismo yung sarili mo. At timano, ang mano, kaya katantibuan na lang na makalasak. Sige, sabitan mo nigilisang dayang asong marka makatatak. Punta ka Pampanga ka talaga dapat yung mukha ka rin eh. Inakong piperat sa lese mo rin o neo pare. Eh kenakwanin kera gulan ko. Kapampangan ko pag maragun ko. Kaya ko naman yung bumana, metong karakarapat dapat metong mua. Sabi ko na talaga namang peka mabayang. Easy underground rebellion sa taban na tunay Kapampangan. O hindi na puwing makapagsabi na tunay akatibayan. Igulisak gugulisak talagang gulisak eh. Kapampangan ko, idala ko na hanggang mate. Manibat kaya may tanda mo at malas keng bitista mo. E nakatamo at ibag niyang makmong yabaing pinatubo. Kabalen, kabalen, ing puso ko matyugin. Lumipas man yung panahon eh, kailan pa ning kakong balen. Dakal loreng makapagsabing edi nakatamo at ibag. Buong Central Luzon na napangini, ing mamalibog. Karing memang len kabalet tanggapin bulugot tamong dalise. Na ano pa talangan, wang kapalit respetong pamatuli. Nasaan sila? Antayin natin si Joe at sila ano? Kasi na, sila ano ah. Lagi alam ko ma. May bulan din naman. Oo nga, meron pa silang bulan. Kamayan na yan. Kamayan na nga. Pagbawa eh. Kamay? Anong gusto mo? Kuya ko na. Iba pala tayo sa usawa na toyo sa Anong gusto mo yung panisa ng suka? Ayaw mo dami Ano sa na tayo? Isla Romana. Ano pa? I don't have. Teng, buro. Wala Ako yung teng. Wala siya star eh. Ano yung ano mo rito yung ano? Ah, Di na mo lang po. yung wala pa sila. Nasa na ba sila? Sino? Lagi na. Mas mo ito ba yun? Huwag mo lang kakain, wala. Baka ka na nila. O, hintayin natin. Katukin, Huwag katukin. mo kakain. Hindi, pinuntahan ni kanina. Wala, kanya. Gutom na? Baka sabihin nakakain na tayo din. Bisa ka magagad ka sumabi. Ayoko yan, hindi mo yan na yan. Oo, hindi ko walang tayo. Wala lang ito eh. Nasaan na sila? Ayan na. Ayan na yung dali. Yung social sa bagong gising. Pero, Dim niyan. Sa aking husband. Magabi. Hindi. Kain na kayo. oy, Direk. Agawan na. Tara na po. Ay, Ano yan po? Eh, si ate ko lang. Ate, tabi na. Sige, dito ka na lang. sige, sige, sige. Pakain kayo, kain. Basta na sige. Basta ako eh. Dalawa sa, kain na. Kain na po. Kain Ikaw na po. sa kain na. Kulang na po. Plato. Kuha na lang kayo ng bubo. Mga bata. Hindi, mga bata. Lagi at minang Basta ikay kumain. Kasi si Jolo ka na. Sige pare, busog ba ako? Yung plato, plato. Yung walang plato. Baka nung gusto ko ba? Yung plato kayo? Sige. Basta ako Ayan, kakain din ako. tayo kanya-kanya tayo ngayong gabi. Walang may isda po dito. Ano to eh? Talong. Ate, ang paan pala yan. Hindi, ito may isda po dito. Perfect yung puro. Legit yan? Legit. Ayun mo, wala. Ito po, isda. Lahat ako kain. Isda. Legit yan, legit. May iyong po dito. Wala yung kapit eh, lala siguro.
Mas ang siyang Balo mo, boss. Manyaman ko titama sa Ate Lisa! Upo kayo doon! Tanay naman. Nakaisda dito pa. Mami, upo ka, mami. Mami, hindi. Upo ka doon. Upuan. Ano siya? Ano? Alika na, kumain ka na. Ano pang ginagawa mo dyan? Ang mister mo? Ay, mukhang nawa. Ate Lisa! Balik ka na. Yaman yung kayo ba? Dahil siya pala kayo ng job. Budol pa yung ginawa. sabi ko na kaya kayong buro kapag marinig Basta, eh. basta pitot lang. Maraming kapit na eh. Bala Pilipino. Masyado. Siro na yung pangapo ko eh. Wala naman ito siya nga po. Sabi ko parang nagkain pa walang tubig. Ayun pala. Ngayon pa Ay, wala eh. Baby. Wala na lang ang paleno eh. Kasi na din. Na ano na pe. Gusto na, pamburo ng Delio. Ay, sakto na eh. May mamalat. Kumain yung mga bata. Uy, kumain kayo. Kumain kayo ng yuto. Kasama yung anak mo. Dito po. Nandun na siya. Oo. Bago nga. Legit yan ako na. Walang kapit, walang alang kalat. Saka aslam na eh. Yung alam, malas na pala. Basta yung buko. Matamis na lang. Ito. Nakasuyo na ako kanina. Maliit ang talong. Parang inaw. Pakatalan niya. Parang inaw-araw po yan sa... Ito wala na rin naman. Ano yun? Kuya ka na. Kuha ka. Si Daddy, Mami Len. Si Daddy. Ito, wala akong masyadong upo. Labi ah. Ha? Nakapayan. Same nga ako. Si Dada mo. Oh, May adobo doon. Nasa adobo. Ito. Ng baboy. Ewan ko. meron kang more. Relax lang. Alam mo naman mahal na kasi ka. Ang panglis. Sana oh. China oil. Napag na naman yung anak ko. Ay, puso yung nanay ka. Buwan tayo na ba? Ito nga yung isda nito. Ito sa kasuha ka. Ayan. Mainigan sa pagkain yung anak mo. Nandun, nakita ko nakita. Hindi yung malaki, yung maliit. Ano sa nagpipicture nga sila. Sarap ng sisig. Ay, gusto. Bibi! Ay! Ethan! Lasa. Ethan! Ethan! Ayan, sige. Takot niya. Kumuha ka. Kasi si Tita niya naman nakanisda. Kupos kaya, pasoy nasi. Ano ba ko ni nasi niya? Hindi siya nakakuha. Nauna niya. Level beer, kaya tayo doon. O si ano si... Kanina pang umaga kasi kasi yung ano si Bibi. Wala medyo na na. Hindi ko na ito. Baka video tayo. Happy birthday, Kuya Rodel.
Artista ka na, madam. Sarap pa naman na namin lang. Oy, alam niyo si Sophia, sabi ko kay Sophia kung gusto niya ng riso. Ayaw daw niya, sabi ko nang boy yung gasar, eh, no, no, po. Ah, tama ka. Kami na namin, Go! Hey! Uy, may nga. Yan ang anak mo! Bakit nakita nila ba sa akin? Grabe naman kayo mga sumakaita. Grabe naman kayo ito. Nasa labas. Talaga pag maliit mo. Maliit pa. Kumain na yan kanina. Pero nagpapaba ng harap. Mabaya mo. Perfect pa kita yung mga aking hotel, no? Ano rin ito? Perfect pala. Pinagtira mo na kapatid yung anak mo, ate. Oo, Asawa mo. Pero sa asawa mo. Sige, pagsasayin ko na. Ate, yung asawa mo ako. Ano? Karne. Gusto mo ba nito, kumare? Ayoko. Hindi, kumare. Hindi. Mo lang. Ay, masarap yan. Alam mo, masarap na ganyan. Obligatory yan. Obligatorio to. Uwan ka dad. Hindi ko alam sa ano. Sige nga. May mga asawa ko. Hindi talaga ako. Lasa, okay, lasa. Punta ko, best, dito ko best. Yan, grazie. Ay, ito sa bibida mo. Islan, mag nasa baksyon tayo. Buro. Ano ito? Masarap yan. Masarap yan, kumare. Alam mo na, sa akin, nagkano ang mga yan. Nagkaano, Ben? Kaya kayo nila sa pagpangit sa atin. Hindi na sisto. Ganun nga. Tinirahan mo na ba? Ate, tinirahan mo ng beshi. Simuya ito sa kanya mo lang. Oo nga, ito ano. Daddy, oh. Ano? No, but ano? Tignan mo ko hindi. Madonna! Tita Lisa, kayo kayo. Kaya na tubig. Ay, sa alin, ha? Tumaan na ba mga kapatid niya? Si Alex parang binabag sa ano sa bensana. Ah, Kainan na eh. Pagkainan na, malungkot sa alin. hindi na bumatagal. Hindi na kaya mag- Pagod lang yun. Alex, Benny, Benny. Ano pang utang natin? Di ba yun? Hindi, mautang ko kayo pag mag-dinapagay pa kaya kayo kung gusto na kanya masasabi kayo. Magkano ba yakan? 19? Kasi ako diba, Dandang tayo, dandang ko. Isa ka. Uy, ang sarap ng ano. Kalunis daw mga muna sa kape dyan. ano nyo po yan. Ano ba? Uy, biskot. May ano yan. May kutsara. Di pa nga binigas na ako. Kami hindi. Hindi na sila kasi ako. Nakita nila sa akin. Oo ba? Wala ito, oh, pampahaba. Hindi ka kumang gulay? Ng mga bagay-bagay. Tapakan nyo na yan. Tama ka nga. Pagana. Ako, ang aking nasa. Hindi talaga ako na. Hindi nga nagpapasan yan. Dito yan sa amin eh. Ito nga. Kay si Gaso. Tita Lisa, kayo kayo. Layo. Gasat bisa ka pa. Ate na eh. Umuwi. Ano dito sinuulam sa namin? Pamunos ng buso. Ah, tissue, tissue, teta. Tapos na si Jo. May pampatulog yung pagkain. Nagod ako dito. Kasi sobrang basag siya dyan. Ano ba gagawin mo na? Ah, ito. Kasi sabi ko, Buta sila pa kasi sa labas. Buta dito pa kasi. Kung kakain mo sa likod. Sa loob. Ano ang inahalay? Same ni Bote. Kapangan talaga yan. Pwede na kay Beshi. Ito mo. Na, Mat.
Nanong kaya? Nanong kaya? Internet viewer po ni Jujutse Bambini. Huwag mo lang pansinin. Kaya nga, bisa ka Hindi ganyan naman nabasa tayo mga kapwa bata. Kasi Ayaw na. Magdami lang suka. kaya katanga mo? Ako lang yan. Mahilig ito sa pwede ng malaki na. Kaya malibog yan. Sabi niya sa akin, sabi daw, pakainin ko daw si Ethan daw ito ba daw agad magsalita. Sabi na. Baboy, hindi manok. Tinuturo pa niya ako. Baboy ba? Oo. Ano ba yun? Tinuturo pa niya ako. Balik naman pala. Dito sa gabi sabi niya pakainin ko daw si Ethan. Gusto mo pala bulingan ako. Hindi ba dito ito umayan? Alin po? Ito. Nandito po sa loob po ang organiko. Bibida na ka na naman, no? Pero may pa ito. Tutulog na ako. Kaya kami naman yung sabi dito. Kapampangan pa mo ko. Kaya katawarin mo burger yung kayo. Amang yan, mautap na ako na naman kaya pa. Matamis pa kayo. Awas na. Takbo ita. Walang habol kayo sa labas. Oo. Pabayaan niyo siya. Nagpipesa naman yan. Nakain ka, pwede. Mamaya matulog tayo. Saan daw ako punta yan? Huwag na mong pwede man. Mag-ano pa ako sa may halo-halo pa tayo. Okay na siya, nagtap ako sa mga besan. May halo-halo pa mga Pero ano ka pala nalalam? Oo, ready na. Ready na namin. Magpahinga muna kayo. Mga kayo. Hindi, dapat Right, sabi na bigay, pag-bigay. mamaya naman, mga pagduwi ako rin muna. Magsitulugan muna tayo, magsugan muna tayo. Naka-vlog ka ngayon. Kaya ako. Nananong ako doon. Nakakamay nga ako. Sino kanina ba yan? Vlog ni ano? Ni Rodelio. Sabi ni John, oh my God. Diyos ko, parang yan. Kaya nga. Naka-video pala ito. Kaya sabi ko, walang chismis ha. May nag-chismis? Wala. Edit ko na lang. Oo. Meron. Hindi ako meron. Sabi ba Uy, sinabi ko, ang lakas kumain ni Paring Rodel. Okay lang, mas malakas din ako kumain sa kanya. Huwag kabla na. Dahil ko lang yung binigay. Baka lang binigyan mo sa akong tao. Anak ko. Gusto mo pa daw ng kayan? Ito pala pang malakas mga hindi babae. Oh, Gusto mo ba? Daga? Ha? Kaya ka matutut kanini. Sabi eh. Mga kapataran, mamaya pag ano, mawawala na yung...